Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ngalan ni Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Mga kapatid sa Islam, mayroon ka at uh, mayroon ako na biyayan na kung saan ang karamihan sa mga Muslim, uh, ang kinakausap ko po rito, ay ang mga kapatirang Muslim. Ano po? Sa mga kapatirang Muslim, mayroon kayong biya na napakalaki na kung saan ang karamihan ay hindi ito binibigyan ng halaga. Ang karamihan hindi pinapansin ang biyaya na ito. Ang karamihan sa kanila hindi nararamdaman ang biyaya na ito. Ano ito mga kapatid? Ano yung ni'ma na ito? Ano yung biyaya na ito? Ito ang tinatawag na ni'matul Islam. Ang biyaya na nasa iyo ang Islam. Nasa iyo ang reliyong Islam. At ang ibig sabihin ng Islam, ito ang pagsunod pagsuko sa kaisahan ni Allah Subhanahu wa Taala yung ganap na pagsuko kapag gusto mong maniwala kay Allah kapag gusto mong sumunod sa kanya kapag gusto mong bagong buhay marapat sa na sumuko kay Allah Subhanahu wa Taala sumuko sa nag-iisang Diyos at kapag ang tao ay sumusuko kung anong ipag-utos sa kanya ng kanyang Panginoon kung anong inutos sa kanya ni Allah dapat niya itong isabuhay dapat niyang sundin ang lahat ng ipinag-utos ni Allah at layuan ang mga ipinagbabawal. Ngayon, mga kapatid sa Islam at mga kababayan, kung babasahin natin ang sinasabi sa Banal na Quran, mayroong isang talata rito na tanging talata na kung saan ito lamang ang talata na wala ang ibang relihiyon Kung baga, maraming relihiyon ngayon, ang nagaangkin na sila ay tama, ngunit ang katagana ito. Ito yung tinatawag na Al-Kamal, yung pagiging kumpleto at ganap. Sa Islam mo lamang ito matatagpuan. Sapagkat sinasabi rito, ang sabi ni Allah, Al-Yaw ma'akmal tulakum dinakum. Sa araw na ito, ika, kinumpleto ko, kumpleto, para sa inyo ang inyong relihiyon Sa Islam, kumpleto po ang relihiyon Kumpleto na ang mga utos ni Allah at ang mga pinagbabawal. Walang dagdag at walang bawas. Kaya nga, ang mga tao na gumagawa ng mga baguhang aral sa Islam, mga baguhang pagsamba, ito ay tinatawag na bidah, Ibig sabihin, bagong aral na taliwas sa kautusan ni Allah at sa paraan ni Propeta Muhammad sa mga kanyang kapayapaan. Sa banal na Quran, sinasabi ni Allah, Al-Yawma akmal tulakum dinakum. Sa araw na ito, ginawa ko ika kompleto para sa inyo ang inyong relihiyon Wa atmamtu alaykum ni'mati. At ginawa kong ganap sa inyo ang inyong biyaya ginawang ganap ni Allah para sa atin, sa ating lahat, ang kanyang biyaya. Kompleto ang relihiyon at ganap ang biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. At tama, kinumpleto ni Allah subhanahu wa ta'ala ang biyaya sa atin. Nasa atin ang biyaya. Ang biyaya ng Islam, ang biyaya ni Propeta Muhammad, ang kapayapaan, ang Quran na ating gabay, ang sunnah ni Propeta Muhammad, wa raditu lakumul Islam madina, ang sabi ni Allah. At ang Islam, ginawa kong ito ang relihiyon bilang uh, Wa raditu islam din at kinalugdan ni Allah para sa atin ang Islam bilang relihiyon. So ang Islam, ito ang relihiyon na tatanggapin lamang ni Allah. Sa ibang talata, sinasabi sa banal na Quran, inna dinna 'indallahi al-Islam. Tunay na ang relihiyon para kay Allah ay Islam lamang. At ito lamang tatanggapin niya sa kabilang buhay. Wa may yabtaghi ghayra islam dinna fala yuqbal min wa huwa fil akhirati khasirin Sino man ika ang maghangad ng ibang relihiyon Maliban sa Islam, hindi ito tatanggapin sa kanya. At sa kabilang buhay, siya ay mapapabilang sa mga taong nalugi, sa mga taong talunan. Kaya mga kapatid sa Islam, ang pakahulugan ng ating pananampalataya, ang Islam na mayroon tayo, ito yung ganap na pagsuko, pagtalima kay Allah Subhanahu Ta'ala at pagsunod sa kanyang mga kautosan at paglayo sa kanya mga ipinagbabawal. Mga kababayan, mga kapatid sa Islam, ang karamihan sa mga Muslim ngayon, hindi nila nararamdaman, hindi nila inaasam-asam -asam ang biyaya ng Islam. La ilaha illallah. Napakarami sa kanila. Ang akala ng ibang mga Muslim na ang biyaya ni Allah, ang biyaya ni Allah na napakalaki ang maging mayaman ka, ang maging maunlad ka, ito yung biyaya para sa kanila. Magkaroon ng mga asawa, magagandang asawa, guwapong asawa, mga garang sakyan, magandang bahay, mapagtapos yung mga anak sa mga kilalang universidad, mga pagtrabaho ng magandang trabaho, ito yung pananaw nila sa biyaya. Magkaroon ng magandang negosyo, magtagumpay dito sa mundo, nakakuha ng napakaraming diploma. Ito yung pananaw nila sa biyaya. Ngunit ang napakalaking biyaya, mga kapatid, ay ang Islam. Lagi natin itong alalahanin kay Allah. Lagi natin itong alalahanin at magpasalamat tayo kay Allah. Dapat pasalamatan natin si Allah sa biyaya ng Islam. Magbibigay ako sa inyo ng halimbawa, mga kapatid. Alam nyo ba, sa ibang pananampalataya sa India, ang ibang ang ibang mga tao roon, meron silang paniniwala kapag namatay ang isang tao, ano yung ginagawa nila? Una muna, uh, nilulubog sa dagat. Pagkatapos nila itong ilubog sa dagat, is susunogin nila yung bangkay. Bakit? Kasi wala silang aral, wala silang doktrina na dapat sundin. Wala silang doktrina. Hindi nila alam kung paano yung tamang paglibing. Hindi nila alam yung, ta yung tamang uh, paghugas sa taong namatay. Diba? na kung saan sa Islam, kapag namatay ang isang tao, huhugasan. Pagtapos hugasan, babalutin ng puting tela. At bago yun, kapag ang tao ay namatay lalaki, lalaki rin yung maghugas sa kanya. Tapos iingatan yung katawan, alalayan yung katawan kahit patay na. At pagkatapos liliguan siya, hindi sasabunan yung mata. Alam nyo yun, yung bibig, Parang ano, parang buhay siya. Pakikitungan siya ng buhay kung paano siya paliguan. Tapos tatakpan yung kanyang maselang bahagi ng katawan. At ganyan din sa babae, kapag namatay si babae, babae rin yung maghuhugas sa kanya. Tapos tatakpan din yung mga maselang bahagi ng katawan. May tawel yan na makapal, hindi manipis, upang hindi bumakat yung hubog ng katawan. Ito yung kagandahan ng Islam. Tapos after niyan, babalutin siya ng puti, pababanguhan, ano po, at <coughs> pagsasalahan siya, ibig sabihin magdadasal yung mga Muslim para sa kanya. Mananalangin yung mga Muslim, kamag-anak o hindi kamag-anak, kakilala o hindi kakilala, mananalangin sa taong namatay na yan. Mananalangin, hihingi ng kapatawaran para kay Allah. Ya Allah, patawarin mo yung tao na ito. O Allah, kahabagan mo yung tao na ito. Ito yung kagandahan ng Islam, mga kapatid. Tapos ililibing siya ng kompleto, buong kanyang katawan. Sa ibang pananapalata, sinusunog ang bangkay. Okay? Ang iba naman, iniimbalsa mo. Tapos yung napakagandang asawa na iningatan mo, napakata, napat, napakatagal na panahon, iningatan mo yung katawan. Kapag namatay na siya, parang wala nang halaga. Dadaling sa mga lalaki, makikita yung kanyang hubog ng katawan, di ba? yung mga pribadong katawan. Tapos kung uh, mainit-init pa yung, yung labi, maaaring pagsamantalahan na siyang nangyayari naman, ganito yung nangyayari mga kabayan. Kaya, magpasalamat ka dahil sa Islam ka. Hindi lamang yun. Pasalamatan mo si Allah, pasalamatan mo si Allah unang-una. Nasa iyo ang tamang relihiyon, kilala mo kung sino yung lumikha sa iyo. Hindi ka sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang Panginoon mo yung lumikha sa iyo, direct ka sa Kanya. Paano mo siya nakilala sa pamagitan ni Propeta Muhammad sumakanya ang kapayapaan? Direct kang naniniwala kay Allah, dumudulog sa Kanya, nananalangin sa Kanya, hindi ka nadadaan pa kung kani-kaninang tao. Hindi ka nalalapit pa kung kani-kaninang tao tapos sasabihin mo, gusto kong magbagong buhay, gusto kong magpakatino. Diretso ka kay Allah Subhanahu wa Ta'ala wala ka, wala sa yung Diyosan tapos yung mga pinapahig sa katawan yung paniniwala sa mga pamahiin sapagkat ang Islam ay kompleto at ganap kung ano yung nakalagay sa Quran na dapat sundin sundin natin yung mga pinagbabawal dapat nating layuan mga kababayan at mga kapatid sa Islam ang pinakamalaking biyaya sa atin ni Allah itong ating relihiyon kung pag-aaralan natin ito ng maigi, mga kapatid, lalo na sa kaisahan ni Allah, ang tauhid. Kung pag-aaral natin ito maigi, ang kanyang mga katangian, kung ano yung gusto sa atin ni Allah, kung paano tayo nagdarasal, ang ating mga paniniwala, mayroong direksyon, kung malinaw. Kaya nga sinasabi sa hadith ni Propeta Muhammad sa mga kanyang kapayapaan, innal halal bayin. Ang mga pinapaintulutang bagay, yung mga halal, ito ay malinaw. At yung mga pinagbabawal, ito rin ay malinaw. Kaya mga kapatid, sa Islam, pasalamatan po natin palagi si Allah. Dahil nasa atin ang Islam. At alalahanin po natin ang pinakamalaking pamana na ibibigay mo sa iyong anak ay ang Islam. Ang pinakamalaking biyaya na ipapamana mo sa iyong anak ay ang Islam. Ang maniwala kay Allah na isa ang Diyos. Ang huling propeta ay si Muhammad. Ang paniniwala kay Jesus bilang isang sugo ni Allah. Ang paniwala ng lahat ng propeta na nabanggit sa Quran paniwala ng mga libro na ibinaba ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga anghel. Islam ang pinakamalaking biyaya na ipapamana natin sa ating mga anak. Kaya naman turuan natin sila. Kaya ikaw kapatid, may mga tao na malungkot sila dahil iniisip nila paano pagtapos yung kanilang mga anak. ba diba? Paano pag-aaral, pag nawala sila sa mundo, ano yung may papamana nila, saan ititira yung mga anak, saan pupunta kapag nawala na. Mga ganitong iniisip. Kapatid na Muslim, ang iyong kinabukasan, ang future mo, lahat yan na kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa iyong Panginoon. Bakit di ka lumapit sa Kanya? Bakit hindi ka dumulog sa Kanya? Bakit di ka humilig sa Kanya? Isa lamang ang gusto sa atin ni Allah subhanahu ta'ala, sumamba sa Kanya, sambahin siya nag-iisa, isa ang kanyang mga tapos manalangin ka sa Kanya. At biyayaan tayo ni Allah subhanahu ta'ala. Ang biyaya ng ating mga sarili, ng ating ng ating mga sarili at ng ating mga anak, ito ay kompleto. Hindi ka mamamatay sa mundo kapatid na Muslim. Hindi mo iiwan ang mundo maliban na lamang na kumpleto ang biyaya mo. Kumpleto ang biyaya mo. Walang tao na aalis sa mundo maliban na lamang na nakuha niya ang lahat ng kanyang biyaya. May kwento ko sa inyo at yung kwento na ito ay kilala, isang lalaki na gustong kumuha ng tubig sa isang balon tapos siya ay nalunod. Nalunod siya hanggat nagantay ng mga sandali rito at may napadaan ng mga malalakbay nung sila gust nung gusto nilang kumuha ng tubig pag angat nila sa balde o sa <coughs> sa, sa, tubig yung balde na nalagyan ng tubig may tao na nakasabit doon tapos nagtaka sila ano ginagawa mo sa ilalim ng balon di ba tapos bago yun uh, ang ginawa ng mga tao pinainom siya ng laban pinainom siya ng laban yung laban ito po ay gatas Gatas mula sa kamelyo o gatas mula sa baka o gatas mula sa tupa. Nung uminom siya, pinaliwanag niya nangyari. Sabi niya, nandito, nakatayo, kumuha ng tubig, tapos bigla ko nahulog. Yung pinaliwanag niya ito, kung paano siya nahulog, na, nung nahulog uli siya, namatay na siya. Namatay na siya. Ano yung aral na makukuha natin dito? Nung nahulog siya, yung unang paghulog niya, bakit di siya namatay? Sapagkat hindi pa kumpleto ang bihaya niya. Ano yung niya? yung makainom ng laban. Hindi pa ito nagaganap, hindi pa kumpleto ang bihaya niya. Kaya hindi siya namatay. So, nung nahulog muli siya, nakuhan niya yung bihaya niya, nainom niya yung bihaya niya, namatay siya. Mga kapatid sa Islam, <coughs> ako, ikaw, nasa sinapupunan pa lamang tayo ng ating mga magulang, ang ating bihaya ay kumpleto na. Ito ay nabanggit sa hadith ni Papeta Muhammad, sumakanya ang kapayapaan. Ang ating bihaya, ganap, at kung masaya ba tayo sa mundo o oh, malungkot at ang isang muslim lagi siyang gumagawa ng paraan sa mga bagay na ikalulugod sa kanya ni Allah at kung gusto mo ng biyaya magtrabaho ka may mga muslim naman na masyadong mapagmalabis na kung saan hindi na nagtatrabaho at lagi na lamang sa masjid lagi na lamang nakatambay sa masjid tapos sa madrasa na hindi na nagtatrabaho mali po ito mga kapatid inutusan tayo ni Allah na magtrabaho, ng halal na trabaho. Ang unang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa binay na Quran, وَابْتَغِ فِي مَا آتَكَ اللَّهُ الدَّارَ akhirah At hangarin mo, ihiling mo kay Allah, kung anong ipinag, inihanda sa'yo ni Allah para sa kabilang buhay. Ibig sabihin, ang paraiso ni Allah. Pag sumikapan natin, makamit ang paraiso ni Allah. Ito yung pangunahing utos natin ni Allah. Ang paraiso. Hangarin mo ang paraiso ni Allah. Hindi yung dunya. Hindi yung makamundo ang bagay, mga palamuti ng mundo. At pagkatapos mong isabuhay ang mga paraan upang makapasok sa paraiso ni Allah, ano yung kasunod ng talata? Wala tansa na siba kami na dunya. At huwag mong kakalimutan ang parte mo dito sa mundo. Ayan, yung parte mo sa mundo. Ikaw brother, ikaw sister, may parte ka rito sa mundo. Ano yung parte mo rito sa mundo? Yung asawa, yung anak, yung hanap buhay, trabaho, lahat yan, parte natin dito sa mundo. Normal, yung magkaroon ng sakyan. Ang mahalaga, nagkatrabaho ka. Ang mahalaga, kumikilos ka. Ang mahalaga, gumagawa ka ng paraan para mamuhay mula sa malinis na paraan. Mula sa halal. At maging proud ka kahit mababa lamang yung kinikita mo. O di kaya, uh, hindi ka ang ng sahod mo. Maging proud ka, brother. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kaya mga kapatid sa Islam, ang payo sa akin sa sarili at sa inyo, pasalamatan natin si Allah subhanahu wa ta'ala sa biyaya na mayroon tayong Islam. Kompleto ang Islam mga kapatid. Ang Islam, inutusan tayo, una, sa pagtulog pa lamang. Kapag tayo matutulog, may paraan ng pagtulog, yung manalangin, magudu, kung kaya magudu, ito'y sunna, sapagkat sinabi ni Prophet Muhammad sa mga kanyang kapepaan, layo hafid alal wudu, walang tao na lagi siya nagudu, nasa ablution, maliban na lamang na siya ay sumasampalataya kay Allah. Isa sa mga katangian ng isang mu'min, sumasampalataya kay Allah, yung lagi siyang nakawudu. At after niya magudu, kung kaya niya magsala ng dalawang mas mainam. Tapos, kapag siya ay matutulog, magdua, may panalangin, bago matulog, at matutulog siya sa kanang bahagi ng kanang katawan. Ito, isa kanang, sa kanang, bahagi. Yung nakasaydi siya. At yung mga dalubhasa ngayon, ang payo nila para makatulog ka ng madali, hindi ka mahirapan sa pagtulog mo, matulog ka sa kanang bahagi ng katawan mo. Na ito yung utos ni Propeta Muhammad sa makanya ang kapayapaan. Tapos, sa pagtulog ito, pagising ganun din. Ang gagawin, pagpasok ng palikuran, di ba? Ultimong, yung, pag, yung pakipagsiping sa asawa, may paraan. Na utos ni Propeta Muhammad na dapat natin gawin. Ba, dapat maligo. Tapos, may paraan. Ano po? Yung pakipagsiping sa asawa, hindi lamang Uh, kung ano yung magustuhan mo, gagawin mo. At may mga pinagbabawal din, yung na kung saan hindi maaring lapitan ni ang kanyang asawang babae o gamitin ng kanyang asawang babae. Ang kanyang asawang babae, hindi niya ito maaaring gamitin. Kahit, as, kahit na halal sa kanyang, ang kanyang asawa, hindi niya ito maaring gamitin sa nilalabasan ng dumi. Ano po? So, maaari lamang uh, gamitin ni lalaki si babae kung ano yung ipinagutos ni Allah subhanahu wa ta'ala sa tamang paraan. Kung saan kung saan lumalabas yung mga bata, yun lamang dapat ang uh, ginagamit ni lalaki. So sa nilalabasan ng dumi, ito ay ipinagbabawal sa Islam. Ito ay haram. Ano po? Na ipinagbabawal sa Islam. Kaya napakaganda na ng Islam mga kapatid. Malinaw ang ating pananampalataya. Malinaw ang ating pananampalataya. Sa pagdarasal, lahat ng Muslim iisa ang paraan ng pagdarasal. Diba? Bakit 'Di ba? Bakit din pa salamat na si Allah sa biyaya na ito? Pasalamatan natin si Allah subhanahu wa ta'ala kapag tayo ay maginhawa o tayo ay may mga pagsubok sa mundo. Tayo ay nai naghihirap. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ta'araf, kilalani mo si Allah. Saan? Sa, sa, sa sandali ng raka. Yung raka, ito yung kaginawahan. Yung maginhawa ang buhay mo. Masaya ka. Yung may pera ka, may biyaya ka, kilalani mo si Allah subhanahu wa ta'ala. Malasugan pa mo. Magpasalamat ka kay Allah. Tapos, malalaman kilalanin ka rin ni Allah subhanahu wa ta'ala, alalahanin ka rin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa oras ng na ikaw ay uh, may pagsubok o may problema dito sa mundo. Mga kapatid sa Islam, ang point natin dito, pasalamatan po natin si Allah na nasa atin ang ating pananampalataya. Kung tatalakay natin ang ni'matul Islam, ang biyaya ng Islam, kulang po ang isang oras, kulang ang dalawang oras. Kulang ang, mag, ang maghapon. Ano po? Ang sabi ni Allah sa mga Quran, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kung bibilangin lamang ninyo ang mga biyaya sa inyo ni Allah, hindi niyo ito kayang bilangin. At ang pinakamalaking biyaya sa atin ni Allah, walang iba kundi ang Islam. Kaya kung ikaw ay isang Muslim, magpasalamat ka kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamagitan ng iyong dila, pag-amin ng iyong puso at pagkasabuhay ng iyong katawan. Wallahu a'lam wa sallallahu alaihi ala ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sa mga kapatiran natin na bumati ng salam kay uh, Darwin. Ito, yung kapatid natin na balik Islam, na Allah, na ilonggo, bago Muslim. At salam din kay Aiza. Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kay Alvin. Salam bro. At kay Has na nanonood sa Damam. At salam din kay Baybun. Ali Polo na nanonood sa Madina ngayon. Masya Allah. Gising pa nga mga kapatiran. Olivia, salam kapatid. At ganyan din kay Muhammad Ali Kabonse. Masya Allah. Ako, gising pa ako. Kasi, ah, kumaga, meron tayong ano ngayon. Meron tayong uh, sakit, alhamdulillah. Pero, papasalamat tayo kay Allah. Kaysa, ano natin, yung painga tayo, mag-lecture tayo, bigay ng konting kaalaman. Lalo na ngayong araw ng Juma. Gabi ng Juma pala malis. Salam kay Armando Castillo. Walikum salam. Rahmatullah. At kay Jalila Pandodum. mashaAllah. Laging nanonood ang ating sister. Kati pala ang kanawan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mahal na kapatid. At kay Ifa. Wa sala salam. Rahmatullah. Barakatuh. Bustamante. Bustamante. Yan. mashaAllah, nanonood. At nag-share ng ating mga video. Kay Rosel. Wa alaykum Rahmatullah. Rosel Ortega at sa lahat po ng kapatiran na bumati ng salam. Hanggang dito lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, to kay Gian Fidan. Nanonood sa tondo, mashallah. Ano oras sa tondo ngayon? Uh, gising pa rin ang ating sister. Salam mga kapatid at kay Bro Ibrahim na nanonood sa Riyadh. Salam po sa inyo. Inshallah kita kitakits po tayo sa mga susunod. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.